Hello, Hawaii! Welcome back to my channel, hashtag Mia Chikadora. Don't forget to follow and subscribe my YouTube channel. So, ito na guys, may ano ako dito, may chicken fillet ako dito. Dalawang chicken fillet lang po yan. Tapos, inano ko siya, hinati ko kasi, 'di ba, maano siya, makapal. Tapos, hinati ko siya sa gitna para ninipis siya. Tapos, gaganinin ko para mag-flatten pa talaga siya ng maigi. So, ayan guys. So, yun na guys. Continue mo lang yung pagpa-flattened niya. Ayan. Cut natin siya ha. So, ito na yung ano niyan guys. Finish flattened na yan. So, yan na yung ating chicken fillet. So, yan na yung resulta niya guys. At saka, may ano tayo dito. May 2 spoon of flour tayo. Tapos, lalagyan natin ng ganyan karaming asin. Yan, at saka magic sarap. Ayun. So, minaramihan ko siya ng paglagay ng magic sarap, guys. Para talaga lalasa talaga siya, 'di ba? Kasi, maiiba na yung lasa pag napiprito na. So, ayun. Baka sa susunod, gagawin na tayong ano nito, endorser ng magic sarap. So, ito na, guys. Lalagyan natin siya ng tubig. Lalagyan natin siya ng tubig, guys. Yan kasi yung style ko pag gumagawa ako ng para juicy siya sa loob. So, depende sa'yo. Baka gusto mo ng crispy and juicy or whatever you want. So, yan. Nalagyan ko siya ng tubig. Ito'y napakasimpleng gawin lamang mga madlang people. So, yan. Mag-add tayo ng tubig. Add ka lang ng tubig. Huwag padalos-dalos sa paglagay ng tubig. So, ganyan dapat yung right way niya. So, yan. Yung tamang paraan. So, yan. I-mix lang po natin siya. Yan. Add ulit tayo ng tubig. Hanggang sa ang mixture niya ay lalapot. So, yan. Lumapot na siya. Tapos ngayon, ilalagay na natin yung ating chicken fillet. So, templado na yan Pero ano siya, yung asin niya is lang, pampalasa sa sa loob niya. Kasi, maano kasi yung niya makover yung lasa niya. So, hindi talaga makapasok sa sa loob talaga ng mga ng manok. So, manok kasi yan, di ba? Chicken nga, chicken fillet nga, bobo. Ayan na guys. So, ayan na nga guys, nakakatuwa naman to. Ito na, isa na naman yung isusunod natin. Ayan. So, ayan guys, nag-a-add na ako ng isang egg. Kasi guys, pag kasi, nagpa-fried chicken ako, yung hita yung ginagamit ko is, hindi ganito yung pag-process ko ng paggawa ng fried chicken. Hindi ganito yung proseso ko. So, ito is minaiba ko siya. At saka sobrang sarap po kasi juicy po yung loob niya. Tas yung yung sa niya, sa labas is sakto lang, hindi crispy at hindi rin hindi rin lousy. Pero sobrang sarap po dahil yung loob niya is juicy. Tas yung niya, yung lasa niya ay malalasap mo talaga siya sa loob. So ito yung ginagawa ko. Kaya hindi ko siya ginaya hindi ko ginaya yung pag-process ko sa fried chicken kung ginawa. Pero hindi pa ako nakapag-upload kung paano ako gumawa ng fried chicken. So, abang-abangan nyo guys, next upload ko dahil tuturo ko sa inyo kung paano ako gumawa ng fried chicken o maybe sa mga taong hindi pa marunong gumawa nun. So, tutulungan ko po kayo. Panoorin nyo lang po yung mga videos ko. So, ayun na guys. Mag-add ako ng konting crispy fry. So, yung yan is crispy fry yan. Yan. Maghalo tayo ng konti.
hinalo ko po siya sa itlog kasi hindi na tayo nag-add ng salt sa ating egg. So, para lalasa yung itlog natin is nilagyan ko siya ng crispy fry. 'Di ba? May lasa na yung crispy fry. So, yan yung inad ko. So, yan guys. Napakasimple lamang ho nito. Ito'y napakasimple lamang po. So, ayan na. So, yun guys. Papainit ako ng kawali. At nilagyan ko na rin yan ng mantika. Painitin lang natin yung mantika. Ayan na. Nilunod ko na siya. So, antayin lang natin nang mag-brown siya. So, ayan. Binaliktad ko na. And tadang! Tapos na. So, yan na siya guys. So, 'di ba nakikita niyo sobrang sarap. So, yan. Yan yung sinabi ko sa inyo pag ganun yung ano. So, yan siya guys. Sobrang sarap niya guys. So, thank you for watching.